Muna siyang nagkuhay sa sayo kay mo mata. Nag-make up na lang sa train. Ang nami sa Zermatt. Snowy kayo. Ilan po tao. So, mangita may food karon. Gawing minta sa view pati los Matterhorn para wala makita. Nagka-snow. So white. Slide. Taas na ba? Frosty the Snowman. Nga murag kamatayon. Ano naman? So muli namin ikan sa Zermatt kay wala kay Matterhorn nga makita yun kay puro snow. Cloudy kayo. Palit na lang yung mga snap na putas. Bawal person. Isa kasaging. Isa na ni kasi pikti sa tupa. Ilaw pag yun pero kakakarik lang tayo. May saging na ni. Lang mga saging na nagigikan sa South America. Ano siya nagigikan? Mga kabutan. Katong mga mangga kagikan sa Chile, Brazil. Ano siya kay ambot na. So, okay na. So going with Grindelwald from Zermatt, another 2.5 hours. Ano lang dito.
Kaabot man ito mga almost 4 p.m. Bisdak pa na siya hayag-hayag. Sulit lang last day sa Switzerland.